Alright, so ito yung car humidifier na pinost ko online. Yan, car humidifier, humidification, tsaka aromatherapy. Ito yan. Yan, pang kotse siya. 12 volts. Sinasaksak lang yan sa lighter. Sa car charger. So, i-unbox ko siya, bubuksan natin. Huwag niyo lang pansinin yung background kasi magulo yung lamesa ko. So, ito. Wait lang, i-unbox ko. Isa lang kasi yung kamay ko. Ayan, ito na. Tanggal ko na. So, ito, meron siyang ayan. Ito yun. Ayan, ayan yung switch nano. So, may kasama siyang extra parang ano ba ito? Parang foam. Ayan, extra ganito. Tatabi niya yan. Kasi, kailangan yan in the future. So, ayan, yun lang yung kasama ng box. Tsaka yung ito. Ayan, manual. Kung paano siya gamitin. Pero syempre ngayon, i-demo ko sa inyo. So, ito, simple lang, ganyan. Sasaksak mo dito sa ito, ayan, sa car charger. Ganun. Tapos na titilt siya. Pwede nyo siya i-tilt. Ganyan. Ayan. Ay, teka lang. Isang camera kasi gamit ko. Ayan. Pwede siya i-tilt. Ayan. So, simple lang. Gagawin nyo lang dito is bubuksan nyo lang to. Teka lang bubuksan ko lang. Ito. So, itong ilalim, bubuksan mo lang to. Ayan. Buksan nyo. Ayan. Tapos dito, lalagyan mo lang siya ng water. So, it's up to you kung gusto mo siya lagyan ng tubig. Ng scent with water, of course. Or ng tubig lang. Pwede naman para moisturizer lang. Pag meron scent, we recommend na, well, I recommend na water-based yung ilagay nyo scent. Marami na bibili nun sa mga bilihan ng mga humidifier na pambahay. Makakabili kayo. So, yung kaninang ito yan, extra. So, ito. Pagka marumi na siya, tanggalin nyo lang ito. Teka lang. Ayan, tinanggal ko na. Ayan, may spring sa loob yan. Ayan, may spring. Ito yung spring. Ayan, may spring. Ayan yung parang foam siya or filter. Ano tawag dito? Ito yan. Ayan, may extra. Ayan, simple na. Sasak nyo lang siya dito ulit. So, lagyan nyo lang. Lagyan nyo lang itong spring. Wait. Ayan. Ganyan lang siya. So, ngayon, lalagyan natin ito ng tubig. Para malaman ninyo kung ano itsura. Pagka nakasaksak. Tapos pupunta akong kotse. Sasaksak ko na rin. Wait lang. Ayan, balik tayo. So, ito na. Dito na. Lagyan ko ng tubig. Nilagyan ko na ng tubig to. Ayan, meron siya. Actually, ito, nilagyan ko rin to ng scent. Yung scent namin sa humidifier sa bahay. So ngayon, yan guys, sabi ko, sasaksak mo lang dito sa car charger. Ayan, simple lang. Ayan, mapapansin nyo, may ilaw. May ilaw na pula. So itong button na to, soft touch yan. Ititilt ko lang para makita nyo. May kulay pulang, parang kulay pulang. Ayan, kulay pula, diba? So, ito, soft touch to. Pagka pinindot mong ganyan, yan, kulay blue. On na yan. Nakikita kami lumalabas dyan. Mausok na mist. Ayan, may mist. Ayan, so yan, gumagana na yan. Ganyan lang siya. So, meron siya, pwede mo pa may pindutin para automatic siyang on-off. Parang automatic lang siya naglalabas. Sumihinto, naglalabas, ganun. Ayan, meron siyang mode, parang auto mode. Pag kulay purple yung ilaw. Pag red yung ilaw, pindutin mo ulit. Red, patay yan. Pindutin mo ulit para mag blue. O no ulit. Yan, nakikita niyo ba yung mist? Nakikita niyo. Ayan, bango siya. Ayan, so ganyan yung paggamit. Simple lang. So, text na ako, kaya PM niyo ako para makapag-avail kayo. Thank you!